Boss. Ayan na. Dayon. Ikot ka kali. Ayan, hello guys, this is Eric Hilot of Bigo City. Welcome to my channel. Ayan. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Kumusta may mo New Year? Okay lang po. Lechon? Wala bawal mo yung lechon, no? Kumusta may yung ginakawan? Kumusta may luto nyo? Kuwan lang, manok. Manok. Wala kong kanding. Meron. Nakakanding, no? Pwede man sa inyo, no? Kung ganit ko nyo, Punjabi o kuwan? Punjabi. Punjabi. Kung sa country na sa kuwan? India. India. Pero part nga, kuwan, no? Okay, daghang ko customer dito sa Riyadh. Mga Punjabi, Nepali, Pakistani, mga Sudan. Dito mga kauban na nagtatrabaho dito. Na India, daghan dito. Katong kuwan lagi lahat ito, ilang kanya, nagyan na sa bungo. Nasa kitabo na na Punjabi. Sa Reliyon na. Reliyon, ito lang marag ni Shul. No, gahit mo kayo. Sa kuwan na, sa Reliyon. Ang bang ulit mo lagi? Lahi sila po Reliyon. Dahil po, sa Reliyon, na dahil na nga Punjabi mismo. Kanang mostly Punjabi. Mostly Punjabi, hindi na yung anak. Katong uban, dahil po sila. Lahi. Pero hindi na, mga Hindu, hindi na yung kunay. Punjab, Sikh. Sikh. Pero na Christian ito, Na. sa India. Pero gamay na. Gamay lang, na Christian. Oo na. Sige. Kung sa ganito mong ipamati, Kapit diritin. Ay, diritin. dire. Kani dire. Mapila kadlaw na kami na nimo. Mga 5 days na ko 5 days na wala mawala. Hindi naman matambal. Bigyan. Wala gyapon. Hindi sakit lang, ngulngul wala. Wala. Sakit lang yung murag pa. Nagana nimo kay Dili sa tanan sakit kaya. Kanang gamay lang na kwan. Parang bitaw kanang ang muscle sulod. Parang kung baga pumutok ba. Sakit good tayo. sakit din kana. Parang ikuan sa kutsilyo. Kung nakasakit, Oo. yaw. Dili na katong normal na sakit na minsan sakit diri. Dili na normal na sakit. So kana lang imong ginapamati ang uban. Kana lang yun. Kana lang sa uban mga direte wala kuan. Kini medyo pan pagod lang ana na. Pero kini lang yun. Ihol body lang na to, man. Kaya para tanan jud ang para nindot ang magsirkular ang dugo. Opo. Para nindot yun siya. Sige. So asa ganito yung kwan sa Punjabi nga country no, India. So ayan guys, so shout out sa taga India, Punjabi. O India, Punjabi. Atong tabangan dire na si Sir dire atong tabangan, sakit ang yan dire. Yung ibang mga kalawasan medyo sakit ginagmay. No, pero anyang iya yung concern kani dire. No, mga 5 days na niyang sakit din siya. Yung mura daw gitusok anak kachilyo. Mga anak kasakit. No, shout out sa taga Punjabi, India, Punjabi. Daga ko gusto meron dire. Dagan dire na yung kuwan. Duol sa kuha. Ang kasagaran nagaduol sa kuha. Dari ka nang nabi ako. Clarion. Katong Isabay itong dako. dako. Ang may kutsi. Muna yung kanihid dire. Usay katong isa. Mapare-parehan mong lawas. Ito nag-pandari mga nato si Gitang lang. Mga balay ang matindahan-tindahan. Mabuti na gadugol. Dagan rin ang ginagaminda nila. Ako po, nag-recommend po ito sa mga kauban na. Salamat. Sige. Mo ba na? Syukran? Syukran. Thank you. Thank you, syukran. So, ayan guys, so, nadiri atong tabangan no, ang kapatid. No, mahinomduman ako ng akong mga suki dito sa Saudi Riyadh, no, mga Punjabi, nagabugag ko kami ng mga Pakistani, ano ba no. Pag mahilot na ako, mga pila ka adlaw magdaan kauban. Sadik, taban, sadik. Magdala sila kauban, no? Kuninda din. Basta mukhi ka Magdala sila kauban, sadik, taban. So ay ganito itong tabangan no, ang kapatid no, nga taga India no. Shout out sa inyo taga India. Diri sa Digos, asa mong lugar? Hindi na lang kayo, Zone 3, asa na bet? sa may hospital banda. Lim.
Lim Hospital. Sa Lim. Oh, Lim Extension, Lim Street. street. Lim Street. So ayan guys, shout out po dahil sa taga Lim Street, no? So taga Lim Street sa diri sa to sa Pilipinas. So ayan, shout out sa taga Lim Street doon daw sa National Hospital. No? So ayan guys, shout out sa inyo. God bless. Happy New Year. Of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention. Vietnam, Thailand, Singapore, Laos, Malaysia, India, yes, of course, Indonesia. Thank you for watching my YouTube channel. Top 3 na ko na viewers outside sa Pilipinas. Philippines, Indonesia, India. Nag number 3 ang India. Viewers na ko sa YouTube. Kanay nga YouTube. YouTube nila ko. Nakita na ba pa? Wala pa. Kung makakita ka sa, pa-search nimo sa YouTube, Eric Hilot. Okay. Kalugar ka, subscribe. Ay. Manila, madunga ka isa. Sige po. Eric Hilot lang. Okay. Pag umana itong hilotan akong ipo sa YouTube. Nala ka sa YouTube. Sige po. Ano. Ako lang ka na. So, ayan guys. Of course, sa mga OFW, lahat ng mga OFW, Happy New Year. God bless sa inyo ha. O sa tanan ng mga nagko-comment sa kuha, mga subscribers na ko, maraming salamat. Ang location ako guys, mga mga pangutan na taga Digo City ko, Barangay Sunuan, Digo City, First Crown Street, Rabina Kumpan, Purok Manga, Davao del Sur. Of course, shout out sa taga Digo City, Davao del Sur, Mindanao. God bless sa inyo. Huwag pa ka-subscribe, please subscribe, like and share kung mahilig ka sa hilot o traditional hilot. Ayan. Kung ganun po ka mag-friend ako sa Facebook, Eric Hilot ang traditional, o ang Eric Hilot ang Binisaya. So ayan guys, maghilot ako. Shout out sa taga India, Punjabi, India country. Ayan. God bless sa inyo. Please subscribe po my channel. Maraming salamat po. Green na po kuya. I join. Ang nagpahinat ko sa inyo na. Kinimintan, sakit na kung balik. Pero sa lakto dyan na niya, panuhot lang dyan na siya. Panuhot lang dyan na siya. Kini, wala yung problema dire. Kini joint. Dire, problema po, sugod ako sakit. Kani sa dire, kone dapi-dapi. Sugod ako sakit. Paminsan. Minsan. Katong gilot na po dire, kung nabtan ni mo, taga Davao to. Ugma, nana ka sa YouTube. Ito? Sa nila niya. Kung ano siya kumain lumag? Gatos. Okay. Ano yung gatos mo?
diamond? Mangga? Hindi mo ba abot? Kaka naman sa alam din na silo na ano pagawas. Itlog na lang tamo. Paminaw lagi. O ba na ito diamond? Maganda mo to. Balik ka dito. Dito tayo matulog. Last day of March. Ay, February. Ya, dito tayo kita nagkagsuga. Pag night. Nakay, ga dito ah. Sa January 31, ma'am? 27. January 27? Oo. Uban sila jas-jas. Ito lang. Family bonding. Nawa man si BJ, nawa ko si Bungbun, dili na family bonding. Dapat naman ka ng pamilya, kay family mo ka ha. Ha, family guro. Kapamili. Ha, family. Mentiro. Hindi naman, malakot ka lang. Let's go. Tawit daw. Tawit. Tawit daw. Tawit Implangan sa nakulaan akong baby, guys. Sabutin nila guys, naglasan ako akong baby. Ang baby ako sa implangan. Meron pa oh. Baklay ba? O bike diamond? Ay, mag-bike din diamond?
Ayan, ayan. Baliktad, baliktad. Nakatulog. Lang. Kami kayo ka. Salamat. Dili ka mo mataway sa tanda. Kada ni kana. Kana kana. Up ya.